Ano? Pula? Ano lang, puti. Hello, shout out. Good morning.
Tama ko lang ako ng hangin. Bakit? Naibigay mo, anak? Tawagin mo na pala si Cedric at kakain na tayo. Doon kila tita. Radya Timba, Hangir Tabo, Ano? Radya
timba. Ano po? Hangin tabok. Radya timba. Hangin tabok. Bo timba. Radya timba. Hangin tabok. Radya timba. Hangin tabok. Huwag ka magalaw dyan. At ano yung cellphone ko. Hello po. Kumusta kayo?
Yes po. Ito dito, babe. Kami papatay ng mga kami. Oh, bakit? Anong Sinong ako ko? anong oras mamaya? Hindi, ngayon papatay na kami. Ngayon, bukas gaganap tayo sa labas. Lulutuin, lahat lulutuin dapat ito. Pero, ang mura pa yung mga 80 kilos. Dadagdag sa mamaya pagkaroon. Ito na lang, kanin. Oo, salamat kuya ha. Ay, yung ulam naman, inakuto. Wow. Mamaya, paso pa yun, bago malutog ko. Ilan po? At bibigyan. Kung di baboy bibigyan namin eh, wala eh. Matumal ang baboy ngayon. Bakit nga baboy? Yung manok, saka yung baboy ng officer. Sa taon, wala ako. Kaya pala. Kailangan hindi ko na yung baboy, sa taon ko na yung baboy. Dapat nag-alaga ka pala. Ay, wala nga mabigay. Oo. Ading, gading, gading, gading. Oh, ba't nagmumuta? Ha? Ba't nagmumuta? Maligo? Ligo? Tapos kukutuhan ulit ng Lola. Ayan. Muta nga. Lana. Nasa inyong dulo. Hello, Angela Espiritu. Hello. Kumusta po kayo? Mainit na naman ang panahon. Salamat sa iyong pagdaan. May tiyanak sa likod. Hala, may tiyanak! Hala, kakagatin yung leg ko. Hala. Alis na sinanak, bawal bata din eh. Ayos lang po. Ito, nag-work hard pa din sa YouTube. Ha? Hindi gumana. Hindi ko alam, may isi-set up pa ata dyan. Hindi ko ma-set up yung yung camera ng yung webcam na kinakabit sa computer. Ganun talaga pag mga taga-bundok. Hello, Falcon! Paunan. Ganda! We, ganda! Wala, may problema ako. Nag-search na ako sa YouTube, paano i-connect yung webcam. Hindi ko naman may connect. Wala kasi sa bundok niyan.
Laro na muna kayo doon. Tawagin na si Cedric. Kakain na. Ay, baka merong may alam. Tumagot na agad eh. Alam niyong magtatanong ako eh. Kaloko tong palkon na to eh. Paano mag-live sa YouTube? Sa cellphone ko lang kasi ginagawa. Kasi dito, kabibili lang yan nung nakaraang araw. Kasi nga, kailangan kong mag-work hard sa YouTube. kaya may purpose kaya binili. Ano, sa cellphone kasi, madali lang, no? Nagagawa ko naman agad. Ano, pag 1,000 subscriber ka na, saka ka pwedeng mag-live sa YouTube. Kung saan siyang nandun, nakalagay live, lalabas na siya. Parang sa TikTok ganon, sa Facebook din. Ano po? May tubig ko ang big pa. Meron. Ay, nako. Nilanggam na naman yung candy. Nilanggam na naman yung lollipop. Nagagalit ako. Nagagalit ako kasi yung candy nilanggam na naman. Ma! Ma! Mama! Bawat araw, mapadami ka ng padami? Ayan oo, nilanggam na naman. Nilalanggam na guys, oh, nilalanggam na. Hayaan mo na wala pambili ng kami. Walang pambili yung langgam kaya pumapasok na lang. Kaloko. Morning po sa inyo. Magkain ka na. There was eight. Hello. Good morning po.
Tara na anak, kain na tayo. Let's eat na guys, let's eat. Kayo ba? Kumain na? Kain tayo. Magkain ka ng kanin. Ito, yun yung pagsandukan mo ng kanin. Hindi, tawagin mo naman sa Buda. Udang, kakain na. Eh, bakit hindi ako dito sa inyo? Ito ang ulam namin, oh. Yan. Ano? Sotanghon. Oo nga, sotanghon. Sotanghon na ginisahan ko ng... Nagtatanong na agad siya. Falcon. Sotanghon na nilagyan ko ng century tuna. Sarap. With hot dog. Tamo. Anin, kapipiranggot. Sunog pa. Ang liit. Ang liit ng hotdog. Yummy ba? Yummy. Yung ganong hotdog, yummy yon? Maliit na, sunog pa. Kutsara. Kahit sandali. Bakit hindi ka kumakain ng hotdog? Masarap yung hotdog, Lalo na pag isaw-saw mo sa ketchup. Kalate. May sa kalate. Sa kalate. Oo, tig-isip kalahati kayo. Asa ng akin? Wala. Anong isa't kalahati? Wala nang hotdog ko! Di niyo ako binigyan. Hindi niyo ako binigyan ng hotdog kahit kalahati lang. Nakipag-away sa hotdog. Sandray! Kakain na! Kuya, kuha mo ako tubig. Kaya sandro, kuha ko tubig. Tatlo kasi yung anak ko, hindi pinagtatag-iisaan na nila. Tapos may aghatian pa yung isa. Dapat akin yung isa Nang away. O, ayan, kalahati na lang. Pagtyagaan ko na kahit kalahati lang. Anak ka na at tama Oo, kasi kalahating hotdog lang. Bigyan kita. Wag na. Joke lang.
Basta mabusog kayo, ayos na sa akin yun. Basta mabigyan. Huwag na, okay na ako sa kalahati. Basta mangalas mama. Basta masarap. Kahit kalahati, basta masarap. One, two, three, four, five, six, seven, eight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan yung nanonood. Ah? Bukas na siguro, te. Pambili nito, pambili nito. Ako na to. Takaw. Masarap pala nun. Te, masarap pala to. So, tangon na, ano? Nakayun nga. Ginisahan ko ng century tuna. Yung sotanghon, te. Wala pa. Hindi pa ako nakaripak. Ang sarap. Falcon, kumusta ang YouTube mo? Oo. Nangiinggit ako para magutom kayo dyan. Bahala kayo. Simple ang tubig. Kuya, tabi ng tubig. Magluluto na din yan si Falcon. Galami. Si Romeo Hitgano. Hello po. Kain. Kalami. Ah, kalami. Di ba kalami? Kasarap. Sa Ilocano, naimas. Naimas. Ano, may ulam na ako. Natira kagabi. Ano ba yon? Grabe ka, sobrang pagtitipid mo ha. Kaya nagtitira ka pa ha. Oo, Romeo, sa Ilocano, ang kalami. Naimas. Naimas. Poor lang kasi, kaya tipid lang pag may time. Alam mo, sa tipid time, makakatipid ka pag mag-isa ka. Pero kapag madami kayo sa isang bahay, naku po, Diyos ko po, ambot. Oo, makakatipid ka din talaga. Lalo na magluto ka ng ano, dry na baboy na adobo. Pwede pa talaga yun, maghapon. Or pritong isda.
Meron naman tagi-100 sa palengke, diga. O yung mga naglalako. Purito mo yon. Maghapon na. Kaysa bibili ka sa labas. Magkano? 50 na ata ang order ngayon sa labas. Plus kanin pa, 20. Mag-extra rice ka pa. Agay! Huwag mo sabihin pati na poor tayo, mayaman tayo. Ang yaman yung Pilipinas. Walang nagugutuman sa Pilipinas, madaming trabaho. Kabaliktaran pala. Daming trabaho sa Pilipinas, madami pang income. Ang dami tayong supply. Kawawa ang magsasaka. Ay, may isi-share lang pala ako. Di ba marami nagsasabi na 20 pesos na ang bumente ang bigas. Okay lang naman kasi nag-20. Kaso lang yung binente nila, di ba import 'yon? Import galing ng ibang bansa, doon nila binili sa ibang bansa. Kasi magsasaka yung family ko. Nanggaling ako nakagisnan ko yung pagsasaka. Tapos nanggaling dito yung hipag ko nung isang araw. Sabi ko, nag-20 na ang bigas ha. Ano ka? Sabi niya na ganyan, kawawa kami magsasaka kasi binili lang nila ng 13 pesos ang bigas sa amin. 13.12. Basta ganun. Kasi dati noon, dapat umaabot ng 17-18 ang palay. Ngayon, binili lang sa kanila ng 13. Basta 12 o 13 yung nabanggit sa akin ng hipag ko. At kawawa sila. Hindi sila nakabayad. Nakabayad lang sila ng utang pero hindi sila nakabili ng kahit man lang 1 kilong baboy. Kasi naibayad nila lahat sa bigas. See? Hindi nakakatuwa. Ay, opinion ko lang. Sorry naman. Naglabas tuloy ako ng sama ng loob. Kaya hindi rin nakakatuwa na nag-20 sila ng bigas kasi import naman. Pero okay lang kasi mas madami tayong mabibili, di ba? Yun na lang. Thank you na lang. Sorry naman, nagpatalastas ako. Nalulungkot lang kasi ako sa mga magsasaka. Lalo na kasi kapatid ko magsasaka doon sa probinsya. Kain! Kanina pa talaga ako kumakain dito. Te! Gusto mo kumain? Oo, ay ka na. Ang dami pa nung ulam. Ang sarap. Inom. Inom.
Kung pwede nga lang natin gawin yun dito sa Pilipinas wag na tayo magtanim ng bigas Paano pa tayo kakain? Hindi naman lahat pwede i-import ba? Swerte naman ng ibang bansa. Alam mo, kung talagang susuportahan ng magsasaka, ang galing, ang yaman sana natin. Kasi madami tayong lupa Tapos lahat naman masisipag magtanim. Alam mo kung susuportahan lang talaga, baka tayo pa mag-import. Ilagay mo naman sa baso. Ayan mo na, gusto ko uminom sa pitsil Saka ako lang din naman ang babalik-balik nito. Hanggang hapon. Tapos na ako. Ang linis. Ang linis. Ano yan? Ay, Cleo. Naglagay mo dun sa kwarto. Baka mawala ko. May nag-iwan ng kapitbahay. Pambayad sa parcel. 1,000. Kakakatakot yun. Lagay mo din sa kwarto na. Kala ko baka mawala ko pa. Diyos ko po, saan ako kukuha yan? Te, kain ka na, te! Yung ate ko. Naglalabas sa labas si ate ko. Niyayaya ko kumain. Dito kasi kami naglalabas sa may bahay kasi malamig-lamig. Tama. Yan, yan. Madaming puno ng mangga. Kuha ko plato. Nak, ibalik mo na itong ano. Oy, may nabili si Drake. Ate. Apa mo mag-Ilocano? Ay, bang gaya man na Ilocano ko gaya. Di ko sa tanghon nga dati ko Sa tanghon? Ada century 2 na. Hey, mas. Nagadugar na kanito. Century kami to. Ilang ko lang din kung kaya ate. Hindi, paano ilambong mo muna? Ditlog? Ay, hindi parang torta. Ilagay mo na doon, parang corn beef. Yan, tutortahin? Yung century, yung maanghang, Pag- lagyan mo na ito. Maanghang. Yung maanghang ang pasta. Try mo. Malamig yan? Tubig mo?
Ayun, malamig. Muna lang ka, no? Gilokano. Ay, nakatungtong ko. Siguro kukuha. Layas ka, kaya na alam mo yung mga salitang iba. Ganun kasi kapag layas eh. Pero okay nga din yung layas kasi madaming natututunan. Katulad ko, layas ako nung Dapat kumuha ka ng ano mga live selling mo. dalaga. Live selling ko, ano? Brief na, no? Bulis pa din, nagbibidyo ako. Magla-live selling daw ako panty at saka bra. Brief. Ang tinitingin mo dyan, binilang ko na, di ba? Mukhang pasawag ka mo. Oo, tungtawa ko doon. Butas-butas yung brief na nagdedemo mo na. May inganyo ka nga naman mag-stay dun sa live niya kasi ano siya, kuwela. Pero pa joke lang nila yun na content lang nila yun. Nakita mo ba yung bakas na bambot ng mga asawa niyo? At bumili kayo ng ganito, ganyan, sabi niya. Ano? Lumayas ka dyan, nagbibidyo. Darius, gawin ko model. Brief. Kati ng ilong ko. Saan yung pwede mo? Doon, malaki na. May brown tita. Ayoko yung brown. Ayoko yung tatay niyan. Brown. Yung pusa ko ng anak. Bakit ba? Brown. Oh, brown yung nakabuntis. Yun ang pabalik-balik din hanggang dyan sa bubong ang iingay. Brown o orange? Ay, hindi pala. Orange pala. Ayoko yun. Ayoko ugali, pangit. Ito naman kasi pabuntis ng pabuntis. Yan naman Lagyan kitang pampers eh. Hindi naman namimili. Dapat sa araw sabi ko, gwapo yun. Oo nga. Ayaw mo. At mamili ka rin ng macho. Tusong pusa ko na to Hindi marunong pumili. Siguro ang ganda ng lahi nila pag si Haro. No? Kaso lang Baka baka kulungan nga sila eh. makakasampa pa kaya dyan si Haro. Bigat. Bigat nga. Kaya ayaw yata. Hindi, malaki din yung pusang nandito Dapat Yung- nga may kulungan sila. Ang dalawa lang. Pag-agmayan. Sige, pagkatapos niya, pag may umalaligid na naman na pusa, ikulong natin sila pareho. Magbe-breed dyan. Di ba, mahahalata naman yan pag agkaulitan. Meow, meow. Ganon. Pag naghahanap ng lalaki ang pusa. Ngayon ang pang sayang. Balbin mo nila. Ganda sana yun. Kaya nga, kasi nakasugar-sugar nga kasi. Anong ila-live selling ko halimbawa? Taba mo na Kada eh. Yata, nililiguan ko yan mamaya. Nililiguan ko yung tito, tabi nga matulog. Pag pinalalayas ni Cedric doon, kasi pag nag-aaway sila, mag-ayaw niya makipagharutan. Napunta dyan sa kwarto. Maya-maya, babalik naman, kita mo lulusot doon. Kaya nililiguan ko kasi para maganda katabi. Si Baning kasi hindi naagapan na liguan, kaya baka Kaya mo na si Cedric. Oo. First quarter muna sila doon sa San Pedro, tapos Yung mga first year. Ay, yung mga grade. lahat ng lilipat dyan sa San Miguel. Ako grade 7 lang. Grade 7 pati si Asil. Grade 9. 10.
Kompleto na dyan. Ang wala lang, di ba, grade 7, tsaka 8. Eh, ngayon meron na. Lahat silang mga naka-line up dyan sa San Miguel. Lahat ng San Bartolome kasi doon na ipapasok. Parang extension lang niya ang mangyayari. Parang siguro Para yung... lumapit sila. Oo. Tapos pati ate, parang extension lang ginawa nila. Yung uniform yun pa din. First quarter lang sila doon. Sinabi na nung teacher eh. Natatawa nga ako kasi kailangan pang i-enroll. May reply pala. May reply pala si Falcon. Ano daw? Pabuntis ng pabuntis. Oo. Yung pusa kasi namin, nakailang anak na eh. Nakakadua naman niya. Para naman kaya niyang alagaan yung mga anak niya. Nung unang anak nun, may lahi yun, Persian. Nung unang anak nun, namatay lahat kasi hindi pa siya marunong maging nanay. Ganun pala yun. Papabayaan mo yung mga anak mo pag hindi ka pa marunong maging nanay. Tapos, yung pangalawang anak niya, 3 ulit. Ang gaganda ng kulay. May black na may sapatos na puti. Tapos, isang orange na may halong puti tsaka itim. Tapos yung isa, tiger na tiger ang kulay. Yung ganda. Nabuhay lahat yon yung 3.
Tapos nung malalaki na sila, parang nagkapeste nung nakaraang ano lang, mga January, February ata, ayun naman. Biglaan lang silang nanghina, isa-isa, namatay sila. 3. Di, wala na ulit akong baby cat. Tapos, nanganak ulit siya. 3 ba? 3 ba ulit? Hindi, 2 lang. 2 lang pala. Pinamigay ko yung isa. Tapos ang naiwan sa akin itong itim. Yaki! Itong. Itong naiwan sa akin si Yaki. Lumaki naman siya. Ligo? Ligo. May lahing Persian. Tapos ito ang naiwan sa akin. Ito na ang baby namin. Tapos, nanganak ulit siya ngayon, 3. Yun na yung may orange, may blackout kulay nun. Tapos, yung kulay nung isa, mix ulit na orange, white, saka si Drek! Mix ulit na orange, puti, at saka black. Ayoko na mag-alaga. Ayoko na naman pamimigay yun. Di ba, pabuntis ng pabuntis. Diyan pa si Falcon. Falcon, magwa 1 hour lang ako. Bye-bye. Thank you sa panonood nyo. Ako ay magkikilos na ulit. Bye-bye. Salamat sa pag-stay.